mahina na yung battery tapos mahirap nang i-start. Okay, so kailangan nyo ito. Ba't nandiyan yung kalahating mukha mo? Ay, sorry. So yan, hello guys! Yan. So ngayon meron po tayong jump starter. Jump starter for car. So this is very important lalo pagka medyo dead na yung pa-dead na yung battery nyo. Meron ba? Or yung mahina na yung battery tapos mahirap nang i-start. Okay, so kailangan nyo to jump starter. So kunyari pag nakalimutan nyo yung ilaw nyo, naka-on sa loob or yung headlights nyo, pwedeng ma-discharge yung battery nyo. So ito ay napaka-helpful. If you can see, meron kaming jump starter. Tapos meron na rin siyang mga cords dito. So ito, ito yung mismong, para siyang power bank lang din ng sasakyan. Diba? Pwede nyo mag-charge. Okay, dito yung pang jump start. So i-open mo lang ito. Yan. So yan. So ilalagay mo lang ito. Napaka-easy. Pag nilagay na, yung black is for negative. So may minus sign. And then the red is for positive. So ilalagay nyo lang ito sa battery. Tapos make sure na naka-on yung jump starter nyo. Kasi pag naka-off, of course, hindi rin siya mag-charge. Tapos yun na, pagka naka-on na to, nakasaksak na sa battery, tsaka nyo na i-on. Tapos another thing for this jump starter, pwede rin siyang maging flashlight o kaya warning light. Yan, kunyari nasiraan kayo. Tapos pwede rin siyang yan, flashlight. Okay, pang gabi. Okay, so marami siyang hindi ko ma-off. So yan. O pwede rin siyang pang blinker, pang tawag ng help. Okay. Tapos meron din siya itong, hindi ko alam kung anong gamit nito. Pwede siguro itong pang martilyo. Kasi may metal din siya dito. Tapos may hook din siya dito. Ang problema lang is ganito. So, ang nangyari kasi dito sa amin, naiwan namin sa sasakyan. So, mainit kasi dito sa UAE. So, ang nangyari, nag-bulge yung baterya. Kaya yan. So, ngayon, pwede mo rin siyang gamitin pang USB, pang charge. Tapos, meron din siyang compass kuno. Hindi nyo man kailangan yung compass. So, yun. Tapos, yung mga kable niya. Yan. So, marami siyang cables. So, meron pang sasakyan. Tapos yung mga pang cellphone, pang charge ng phone. So, parang nga siyang malaking power bank na pwede na rin maging jump starter. Tapos ito yung pang charge ng mismong battery. Tapos ilalagay nyo sa ayun, sasaksak yung charge nyo. So, kung wala pa kayong ganito, bumili na kayo kasi napaka-handy naman. Ilagay nyo na sa bag nyo kung sobrang init. Huwag nyo iwan sa sakyan. Ow! So, yun lang. Shout out. UK Master, baka naman. Baka lang magbibigyan niyo ako ng bago. Alright? Oh.